Ako'y lagi lang tao na siya duganin, lagi lang tao na pinurabis na pisina, lagi lang tao na wala ka matanda, lagi na pisakap ko kung nahatang lipiyo, doon na, lagi na mga siya iwan natin, kasi gano'n, ako'y wanan kaya sa mga piyo, lagi na mga siya, ako lang sa mga nero, ako'y hinagin ka pa ako matanda, hinagin na. Nasi, Ibutawin mo sa mga mga kolima po yung namasigi. Harap bumas na tigiliba. Ibutang kitang di kambang kapal ahlaman live na dyan po nila. Nasi, pwede lang lang sige. Simulay may tama ang iyong mas nasikat pa aroy magulong ulit na sila. Nurami ilang ulit tayo magtulong. Mayayag sa kakain o loy dugo. Kanino ba loy dugo? Mayayag sa kakain ba? Suami sa kamang tamang ko yung sakang ko yung layron ng tulo lang pa. Kaya ako di mata. Asoy na arama kaya yaw na so. Kasi layron siya TV ba? Kaya ko di ba kasi ikaw di mata. Ngapiyo na din ang pangbunin na mo naging isu sa kung ko di mata. Kaya ako di mata mapamdal ko sa diri sa kapulansin. Sino Hinilan lang damapan tariwan kamuting ihanduga Singo ko yung yudo ko yung nilani Kawayang iyatang luminilang iyatang malawihan ko Sana pamala Hanaw ng
ay nilagulay nito. Nadali ng ikuwang ng Yeso manlilibang, napari na mo kaya Hilang kalang ang taradan, singijin mapahinalang kaya. Hanay lang ang manalilang sa malikhan na lawiyo. Tawsin na hayong ang manang, hayong sa malikhan na lawiyo mo. Nadali ng ikuwang ng Yeso manaliling manapali ng mong kaya ako. Kung sino ng samang na mabili ng bahay na nila. Kung damalay sa amoy, hindi na mo. Sa ahong ng ahong magdamo, hindi na mo nadali ng ikuwang ng Yeso manaliling manapali ng mong kaya ako. Kung sino kung lasida, tunay na yun silang kalamang, sa'yo ng mga anak na naman. Kaya, tayo bang naramigin patahapin ko na mapunsa niya hayanan. Mayanang kamakatulan na ibahangin ang kanapang may kaila. Huy-huy lang Huyatan hanggang mo. Asila na tulon sa mga nipantin nila po sa pantin nila lang ulit ang pangapilang. Ano ay tumang pari na po si may mong sama kaya pwede ka ng lamang siya sinilay na pari na po kaya asang tumon sa manipala na hanggang nung ay tumang pari na po si magdibiro mo halaga sinang Asinibatong talang palang nanay ng ikuwang ng Yeso dahil ng Panginoon kaya. Sige kumon kulang kulang mahay na marawat ang panawali na mga tao. Kulang na nung marita talimang kamuyang nasuoy bihangan kuliyoy ng namupayahan nila. Singo yung mga piling kamay ng inasumong nadali ng ikuwang ng Yeso malang. Singo kamay sumangang halayoy sumlaot na
Oh
Tuloy What to do? Koy ko na magbuhat ko na. Panginoon silpani na. Sila tanggulin. Sumuigo mo. Kung yung nilayo ba nila nito. Kung iba'y payo mo yung mga ibigma. Sumupalay pa sa mga agi. Sumulay ro tango yung wasulit na papurong nila sige. Turisukura na susutriba. Wakaya na sunatriba. Pangzanan isilipani na. Sumulay ro tango yung wasulit na papurong nila sige. Grabe, tangkol. Hayang itorong mo doon. Isilipani na. Layo bilang na sumusuksa sa mga matanda. Hay kadagawa na hayong daba. Hay kadagawa na hayong daba ko naman ko doon. Hindi ba sumupani doon sama na mahnatapin ng maglabang hay ko naman po. Sumupani na sila tanggol. Ahang kategori halibra, samo hai, sesra. Amal hong sing chuangi kono.
서서히 쿠라이티게 과이티게 쿠라이티 과이티게 아프고 과이티게 아프고 만나는 사람 마삭 사람 Hindi naman alam mo sa mga. Magharap na pambalamina sa sisang angking Marina pambalamina sa sisang angking Mga pambalamina sa sisang angking Alam niyo, sultan pamandara Mujhe Sinong sakta mo kung di ba mahanap ko niya? Kinakasuhay na yung sakta mo mga. Nagtima nila mo na yung Hindu. Biniwan ka nila. Maghapong si Kumamti, mamangka si Kamamti. Awakong si Kumamti. Sinuway mo rin eh. Kinikinuway pra Ito ko tinuway din. Ay, kinasabi ko nuway din. Hadalain mo. Hanapang masiyang doon kung Ibon hao hao si tao ni Sumnala damara taurna Mayaya gathambam nagalawnidam Kulinam Thank you.
จนเสียหมดเลยลูกปีสิสุดที่แซงป่ะลูกบอลนะสุดที่ดีวะลูกบอลครับพวกสักคนลูกปีนี่ก็โง่ก็โง่กันลูกบอลนี่มาพวกสักคนสุดที่ดีวะคุณสุนิพนธ์เขาบอกว่าไม่เห็นลูกบอลบอกว่าลูกปีนะนักฟุตบอลสมัครคุณนายจะไหวที่ไหนทุกคนHãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
여기 싱어왕 보디가 보내서 Ano pa yung hindra? 그렇게 하시라. Happy yun. 에 무슨 여기 싱어왕 보디가 나시면 그가 강도라고 보더랬어. Happy yun. 이게 가라이면 수로 되겠어. Story. 이게 바로 따라서 영향을 줬어. 그것도 로이 그랬어. Ano pa ito bro? sa'yo dalawang ko'y makuling ng alas na walang para sa warita, hay na dalawang ko'y makuling sa kuya. Ano nawa pa mo? Makuling sa kuya. Ipulong mo yung wapa. Eh, masin. Yung wapa. Wala sa dalawang ko'y matatawa sa Really bro? pumisa. Publicity. Pumisa lang yung tungtong na rin isa. Ano pa ito? May na ay pamamagkras sa way ko sa Kung ganun sa pa. ay kumbaga sila ng kumbaga para niya mga karathatak karanloitak daw mo na ng ibo sino na yun ibo mo na ng iba karathatak to gimana ka kiti-kiti ang sama sa mga ay Lucia saya ako po dito nang tulad sa boy siya Eh, bro, nasa ka. nang kumakarapit ka sa boy siya Eh, nasa ka na. ay kumakarasok ang kukuranoy pa talaga Ako tamo ko lang ko Ibong subukan. Kasi galaw ni nangalang lagi. Ay, gawin mo! Eh, puti ko na po ano po ilang lang magsisigaw sa ko. Lupasin sila na pising siya. Hai ikaw ko niyaga ba? Hai ikaw niyaga ba? Anak sa mo niya. Kasi mamamurong tayo di ba? Puti ba kikuhin po ilang kasi lupasin siya mo biga hai ikaw lagi. Tara sa mo niya. Eh, kung sila. Suma. Ano yung naisip ko? Ano, bro? Ibong ipapanood na. Ano ibong ipapanood na? Eh, kung ikaw ka na rin isa ay sutang dito sa amin ko. Saan tingin ibong ipapanood na ka? Ay sa akin ang nagkampili ay nasabi ni, eh, mga sinigaw! Eh, ibong sinigaw eh! Labis na. Ibong ginawa ka na rin, hindi na isa sutang sa amin ko. Hindi siya pang masakira. Eh, kang katawan ni Dr. Eh, ibong kamay mo. Oy, hingga. Adagi mo yung sinigaw. Nagsiyak na pinag mo sinigaw. Hadang adagi mo yung sinigaw. Mapalitin ang
그분의 수만 이바도 못지니가 지우바의 도마를 보였는데 건장을 싸우니 싸우마 호노야 이구나 Ibu, aduh minum mo. Isa ka lang pa. Isihan mo. Mana sulit na kaya pa? Ay, pasalamat ako po sa nakatipasi ang pamamaya sa lumay mo. Ito yung kung hindi kung yung kung galing training, nandiyan galing, hindi hulaw lang galing pasama sa nakaka. Kasi yung kaya, kung nag-iwakan mo sa ulo. Kung nawakan mo sa ulo, kung nag-iwakan mo sa ulo, marami lang mo kita. Marami lang mo kita. Marami lang mo kita. Soy ng kapon. Soy. Kari-kari siya iharulungi hujik matagkuweba ahing mayang sa hindi kanak agadi namas siya karani madu umang lain kalmalu ukal haydra ako'y mayang ko sinabi badra hujik siya hindare aduna ako'y namamita kalamahali ako'y namamita kalamahali
Enemy kita terus kesini. Jangan. Aku mungkin lalai nama topuna. Cinta keri-keri tahu pada nak kok kata tu ukro mata. Sidi ukro mata ni.
kuleran asam thoma kuleran ye pa apa po yang masih apa asam thoma di khubaya asam thoma di launa hamdani ashi thoma di khubaya api po na so ko to itu dia Ano yan ang tawag po kasi? pa Lucia mga luwang kung gawin pa sinayay narayay pumay pa Sige ay kami yan. kaya pa Oo, ipapero yung mga ano. tidak pa ino dito muli dito ikaw pa Hari bulan siya. apa Akan magiging kaya mo. Kaya na yan eh. Para sa iyo matanda. kita Oo, hindi na ito ang papa ko sa mga sinamong pag- tusuk berapa Hari mo na naman ang pagkakas na kami. Ako pa ko kaya patawag niyo ko lang ng mga kawin para makasya ng pagkakas. lupa kapahali mo po kapatuloy pa napahali mo po kapatuloy sa hindi matawing kripa bagay mamayuhay kripa abang kawayadi ang batin napahali mo po kapatuloy ko na utong kunong napahali mo utong kulapakay na tawin pa ay mo po ipalengin ko na hibigyan pa. Kunong isiyeni ay kawin pa. Napari ko na nila pa naman sa ulit. Namusalit ako tuloy. Ay mo. Ito ang nasarong ng mga isang ng mga hindi pa ako. Kaya ko. Pagkakakakit sa mga hangaw na kami mo pa para patawag niyo. Tawag mo sa amin ito na naman. Ayan pa na naman ng sintrahe na kawan ng mga sila. Arawat ang katabang naman sa harap na matanda. Sinumataman mo mo ng mga kita ay panisa lakani. Panisa ni sa jamang kapiyahan na. Sa bawang matang sa mga sa kapitan sa mga katigan. Pa, Ay pareray sa ang sinay niya pa. Ay hindi palay tri malay tri hay pa. Ay hindi sibat ay takot ko na mo pari. Pari na mo lang ay pupugin na ba yung sa hari inawi ay kapahal ko. Sino ay siya? Umulay mapanagawa na isang kayo na magkakaya ko na mga
Sese. Uy na, ay na na. Sese, ka na. Ka, balik mo. Kasi iba na siya. Ano na wala ka na ni pare? Sese, pare ya. Nami tawin haraman di mana dia ubini ni pare ya. Pare nami tawin ate haraman di pare ya. Sese na tu hosen. Tawin haram mamam data se. Ya tu bola tu ho. Tu ho. Tu ada ni le kucing ni le kucing. Sese na ho. Tu ada sing ni karam ni ba. Oh pura bro. Wah, kita tu thara gala ba ni bro. Sese, pare sese mano ni masih pare. Pare dono lor kare pare ya. Wali ni pare ya. Sese mano ni masih pare. Pare, pare siya dong ye kusi nasa di ko pare. Kung ni na dong ye ko basta. Namay hasi. Tujuh betul kung ida pare. Namu ko pa kung karon mo yung kaligawin ang mo ko pare na. Kalikulo yung gawin para ang kang imabot sa nalbasin. Ang kang ko alam ni pare. Sila
Dokter singer ka kaya yun. Eh, po! Kasi kaya ako kumain na. Insan. Eh, kasi kaya piyon mo. San? Imam ko sa bilang imam. Imam ay pinahintaw ang piyo matablasan. Kaya tao siya kahirang piyo. Hayang matanggal. Tao siya kahirang siya matanggal. Matanggal. Kasi ito. San? Eh, kung sinabi mo. Kaya para sa iyong naubusan. Para sa iyong naubusan sa akin. Sayo, sayo. Ako sayo. Sayo, sayo.
dahil kung sino tulad-tulad ko yun, sana sa rin na pinipisan na tulad na parang biro ko ni sa biro ko lang. Pero siya pinakinin siya. Isa, kaya kasi ko. Mga maki, taripi ho mga mojo ko. Hoy sige, hay na. Dahil kung preso, sige, kayo mo, hindi magkakaroon ko, hindi na magkakaroon.
पास्ता वाले आदमी वाले थे
오랜 형판을 보면서 어떻게
Hey!
이다는 부모가 들어가서 다른 것이 누나를 야바라 것이 사람 비는 그런 파로와 너무 행복해지고 너무 공해라고 요하고 공자다 하이 하시는 것이 되는데 너무 공로하는 걸 하이 하신다 아니면 하신다 아니면 바로 더 마음을 막아서 공자를 믿고 너도 좀 참. 그래서 참 यहाँ पे कौन है मेरा भी नाम मेरा भी कोई बार हो जाना 감사합니다. 네, 오늘 가서 मेरा भी काम ये भी 해야 되고, 내 딸과 것은 내가 보내야 돼서 너를 가정에서 살아가 이거 작다 Hello. 사. है अलग ही वीडियो हो जाएगा ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯎꯠꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯤꯂꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯁꯅꯥꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯏꯅꯗꯕꯤꯗ ꯂꯤꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯒꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ 거의 아가 망아 밤이시로 그래. 이거는 맨날 망아 밤이시로 그래. 아시게 망아에 다 알아봐도 남거든. 아주가 하이하이 대상이. 여러분, 선생님 어디 해야 되고? 아마 아니 아범 차 야 진짜 뭔가 생각하지
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯁꯤꯠ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤꯃꯈꯩ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯗꯤ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯒꯦ ꯁꯔꯣꯏ ꯈꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯗ ꯐꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ खितंग साइड तौथोपियो खर खर लंबी फापियो अदुगा लाई ममांग को चचत तौबिनो सरोय खांबसिना लोइगदोरबनी अदुना अखोई मेन गेट की शो कना पाइगे शो ता हमबियो गेट की 좀 저러고非常需要开很冷的